Good morning, everyone! Ito ay sayaw na ito. Maayong buntag sa tanan! Maayong pangatong buntag isuon. Hinay isuon, amen! Okay, praise God no, kay maayong buntag. So, hindi ka maglangan-langan atong subra na atong simba. Huwag akong ihatag ang gayon sa welcome song. Gihangyo ko ang tanan sa pagpanindog. Atong abi-abihon ang matagusa atong awiton ni I'm glad you are here. I'm glad you are here. I'm glad you are here. My love is with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one. For we are one. For we are one in that family of God. For we are one. For we are one. For we are one in that family of God. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. I'm glad you are here. I'm glad you are here. I want to share my love with you. For we are one. For we are one. For we are one in that family of God. For we are one. For we are one. For we are one in that family of God. For we are one in that family of God. For we are one in that ourselves in the presence of God. Sa
Praise God. Ito po. Hallelujah. Oh, glorify your name, Lord. Hallelujah. Ama namin Diyos na sumasalangit, may sampa sa umagang itulugan. Patuloy namin, O Diyos, piniwil ka kayong presensya sa kalagitnaan lugar ng muli. Lord, samahan mo may Panginoon sa ipalimbaho, yung aling lugar sa pagkatunay nga po, Panginoon. Kung wala ka pa na sa aming kalagitnaan, Lord, wala po kayo pa yung mahimulog dahil kay Ama, minsan pa sa umagang itulugan. Hallelujah. Hinihiling po namin, Panginoon, ang kapangyarihan ng Banal na Espiritu, Lord. Muli, Lord, continue na to sanctify upon the Spirit, Lord, with your precious blood that shed in the cross of Calvary, O God. Lord, marami po salamat. Patuloy kayo, Panginoon, nagayukbo sa imong ngalan, Lord. Tungkol, Lord, ang imong ngalan, Lord, damhanan ng Diyos. Dahil, Ama, minsan pa, hinduin kami, Ginoo, sa iyong banal na dugo na tumigis doon sa krus sa Kalbaryo, araw kami, Panginoon, maging karapat-dapat, Panginoon, sa iyong palimbaho na itulugan. Tunay nga po, Panginoon, hallelujah, patuloy kang kumilos, Panginoon, sa apatasulok ng lugar na ito, Panginoon. Lord, buksan mo, Panginoon, ang aming kasing-kasing lugar, ano man, Panginoon, ang mensahe mo, lugar, na ihahayag mo, Panginoon, sa kalagitnaan lugar. Let your will be done, Panginoon. Hallelujah. Ikaw po, Panginoon, maging programmer namin, lugar. Ikaw po, Panginoon, ang aming teacher. Ikaw, Panginoon, ang aming guidance, lugar. Hallelujah. Kaya, Ama, minsan pa, lugar, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinadakila, lugar, at ang lahat, Panginoon, natatayo sa iyong harapan, lugar, patuloy namin sa iyong pag-itinataas, lugar. Lord, ikaw po, Panginoon, ang may kapangyarihan, gumamit sa mata ko sa kanang lugar. Hallelujah. Salamat po, Diyos. Hallelujah. Minsan pa, lugar, mula sa simula hanggang sa katapusan, patuloy mo kayo, Panginoon, samahan, lugar. At ngayon pa lang, lugar, dinideklara na namin, Panginoon, na wala na magagawa ang kaaway, Panginoon, sa pagkatlod. Everything is under your control, lugar. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Kayo ang lahat ng papuri. Pasasalamat, kaluwalhatan, dakila at pagsamba. Ito ang aming dalangin, Ama, sa pangalan namin, Panginoon Jesus. Amen. Let us open our Bible in the book of Psalms chapter 150 verse 1 to 6. Again, Psalms 150 verse 1 to 6. Ang pagbasahon. Praise ye the Lord. Praise God in His sanctuary. Praise Him in the firmament of His power. Praise Him for His mighty acts. Praise Him according to His excellent greatness. Praise Him with the sound of the trumpet. Praise Him with the psaltery and harp. Praise Him with the timbrel and dance. Praise Him with the stringed instruments and organs. Praise Him upon the loud cymbals. Praise Him upon the high-sounding cymbals. Let everything that has breath praise the Lord! Praise ye the Lord! Hallelujah! Praise God! Anda na ba mo dahil sa Ginoo? Yes, Lord! Budol pamilya kang bulod. Ibas ang napagdaig. Hallelujah!
You see the seas Open your heart, sir. Wait on you.
dahil yakin mo Lord ang pagmamahal. Ikaw na yung mahal Lord God sa mga pagdahil mo. Ulit na tayong tuboy Lord yung mga pagsimala kanimo Lord. Gumahan ka Lord sa walang tapos mo. Hallelujah. Thank you for praying. Jesus, we pray. Amen. Hallelujah. Sige to. Hallelujah. Yes, Lord. Amen. Praise God, makapangingkod ang tanan. Pagkalingkod kayo, no, magay kita sa atong gamhanan, sa atong buhi nga Dios. O ma-feel na to ang iyang presensya ng iyang embrace ka nato, no. Ang susunod nga bahin, ari na ta sa tithes and offering. Kung na-bless, kung i-bless